Hello guys, welcome to our channel. Nandito ako sa shoe department Encore guys. Magtingin ako ng shoes ni Anakis, snow boots or yung snow shoes na yung katulad nito guys. Maraming dito sa spike ba tawag dito? Kasi more snow coming, baka magiging icy yung mga road or street, kaya papunta sa school kasi hybrid na sila, kaya bibilhan natin siya guys. And pasensya na kayo guys, kinukulbaan ako kasi kapapasok ko lang dito, may hinabol silang kumuha ng shoes ba, naglabas hindi binayaran, lalaki. So magtingin-tingin tayo guys, tingnan natin ito. Ayaw niya kasi ayaw niya kasi ito mga spike, ganitong ibig kong sabihin guys. Spike is spike, ganito guys, ayan, ganyan, pero malambot naman siya. Ayaw niya kasi yung mga high cut. Ito ibang klase rin o pareho lang? Ibang klase, pareho lang sila guys, kaso lang magkaiba lang yung mga spike sa ilalim. Katulad ito, bet ko to mas malalim pa, sana mas okay. Tapos ito ibang klase rin. Tingnan natin guys yung ito rin Merrell, yung meron natang Merrell sa na brand sa Pilipinas, yung ng Avon. Ito ganito rin guys, spike, medyo malalim konti. Yan ang hinahanap ko ngayon, pero okay na siguro itong ganito. Ayan. Ito siya? Coolman. To Merrell. Ayan guys. So, ginapag-usapan nila yung guys, nagnakaw. Tingin-tingin pa tayo dito guys. Buti na lang walang patalim. Takbo talaga ako dito. Ito guys. Kaso lang hindi siya talaga pang winter, regular shoes lang siya. Meron ako nagustuhan dito sa kabila. Ito siya guys. Nice din itong Puma guys. Oh, may spike rin siya pero hindi siya gaano. Spike man tawag ata. Tapos ayaw niya kasi yung ito maganda rin spike niya. Yellow and red itong isa. Spike bang tawag. Gusto niya kasi yung mga shoes na ito wala masyado. Yung shoes na guys na ang tawag yan, yung may style siya, kaso lang yung iganin lang, mag-ilaw-ilaw di ay. Ibang klase to, parang dragon. Slide yan. Ito gusto ko yung brand na Skechers for TJ. Ganyan, style niya lang ito siya, style. Pero siya yung magnet lang, hindi siya may knee stone siya pero style niya lang yan guys. Ganyan talaga siya, magnet mas gusto ko yan siya. Tapos yan, ito Toy Story, maganda rin siya. Different kulay Toy Story, masyado na siyang bata. Ito Skechers lang. Ito yan blue or yan, maganda. Hindi ko na napakita. Hindi ko napakita guys. Ito maganda Skechers. Ganyan kasi yan, may ilaw-ilaw. Maganda sa gabi ito. May ilaw-ilaw rin. So, tingin tayo sa mga nila guys. Wow, ang ganda naman to. Jojo ba to? Jojo shoes. Ito chanelas. Pwede na ito kay Mika. Ganda siya. Mika Bells. Kasya na ba ito sa'yo? May pakintab-kintab. Tingnan natin yung iba. Sandal. Maglight yung Jojo. Ito siya. Ganda. Light up. At ito. Light up siya.
Kasya pa ba ito kay Mika? Tingnan natin. Magkasya pa. Pero ito maganda oh. Adidas. Inanis ko na siya. Maraming maganda guys. Dito for children's. Doon for men. Andito ako sa ano guys. Sa clearance section nila. For 8.5 to 9. Ang ganda nito guys oh. Adidas. And then meron doon. Tingnan natin yan. Ang mga high cut nila. Puma. New Balance. Maganda rin. New Balance. Tapos Skechers. Ganun lang naman yung tinitignan ko dito. Tingin tayo. Okay. Ito ladies na dito guys. Dito na tayo sa 10. Uy. Nabangga natin yung ano. Ang ganda ito, yellow. Hindi naman tayo nagaganito. Ayun, oh, sandal. Ito, oh, sandal. Iba-ibang kulay. Anong size to? 10. Yan. Yan siya, guys. Ito siya. Bobs. Gandang kulay niya, oh. Nakaputi ng paa. 16. Tingnan tayo. Ito naman. Tommy Chanelas. Dito mga maliliit na size 7.5. Dito tayo sa 5. Mga ano ito guys, oh. Skechers. Yung itasok lang. Matigas man sa ano. Magkano rin siya. Size 5. Ito daw. Yung chanelas. Chanelas sa bahay. Magkano na lang itong bag nila ganito. Ano ba ito? 9. Ano na lang. Tapos, kung ayan. Tingin-tingin pa tayo guys. Meron silang ano dito. Slippers. Adidas nila. 16 na lang. Ang pang babae ito. Maganda ito ba? Pang ano basta may ganito on. Tawag yan. Pang Rayuma. 7 lang. Ito naman. Pang chanelas bahay. 7. 7 lang pinaka ano. Ay 8 pala. Ayun kaya. Tingin-tingin tayo guys. Meron ng slippers dyan. Tingin tayo. Cutie. Ito guys, oh. Ganda. Ito, LOL, Laugh Online. Tingin-tingin lang tayo. Wala silang Peppa Pig na ano. Laugh Online, Paw Patrol, at saka yun, may pink. Tingin tayo guys. Pang baby. For boy. Yan, for boy. For girl dito. Baby shoes. Tingin tayo guys. Ito guys. May po light violet. Adidas for ano. For men. Yan. Oh, maganda ito. Ganito ba guys, oh. More spike siya. Kahit hindi ka na mag-boots. Spike. Yan. Oh. Ito guys, oh. Ginasabi ko sa inyo. Ganito, spike. Hindi ka madulas kahit hindi ka naka-boots. Sana. Yung kapal. Tingnan natin ito guys sa New Balance. Ganito guys, oh. Tingnan nyo. Diba? Yan ang tinatawag ko na spike. Ito
Ito, tingnan natin to. Mas maganda ito ah. Maganda. Ang ganda. Tingnan natin yung abubot na shoes. Maganda pa siya. Malambot oh. Lambot guys. Ang lambot. Di pa kasi siya sale. Kaya maganda siya, lambot. Meron ding ano sa ilalim. Kung ayaw mo mag-boots, ma-warm ka. Ganitong boots guys ay ano, makulay ang buhay. Meron rin isa guys. O, tingnan nyo guys. Ganda. Dito na tayo sa mga chinelas. Ay, maganda ito oh. Ano ito? Puma. Ang gaan-gaan naman. Magkano rin? Saan yung ano niya? Maganda yun guys oh. Ito yayamanin. Yayamanin guys oh. Ay. Ay. Crocs nila guys oh. Colorful. Ito yung Crocs nila. Crocs. Hala. Ito maganda oh, pero puti. Mas gusto ko yun oh, yung style ng Puma. Pero maganda ito oh. True. Ay, kintab. Kintab. Wala man siyang ano. Yan oh. Wala siya ibang kulay. 9 lang ang ano niya. Kasya ba yan 9? Maraming, parang man siyang outlet store. Pero yung, ito marami ako nakikita nagasuot ng ganito. Ganito. Marami ako nakikita nagasuot ng ganito. Pang ano daw. Pang, yung sa snow ba? Para hindi ka madulas. Tingin tayo ng mga bag guys. Yung mga bag sila. Yayamanin din ito. Mga yayamanin na bag. Wala pa kasi nag-open yung ibang store. Kaya ito pa lang nag-open. Kaya dito pa lang muna tayo. At saka wala pa nag-open yung ano, salon. Magpa-pamper tayo guys. Yayamanin. Yayamanin na bag oh. Wow, yayamanin oh. Tingnan nyo guys. Yan. Ganda. Maganda sa paningin. Ito maganda rin ah. Kintab. So yun na guys. Thank you for watching. Thank you for subscribe. Please like. And don't forget, don't skip the ads guys. Thank you in advance. Bye bye. Ingat po tayo lagi.